Hi everyone, si Monica to from BUHAYMOTHER and maraming salamat for coming back and watching my videos. And for now, ang gagawin natin is i-recycle natin itong mga containers. Ito mga yogurt container siya and ang ganda pa naman ng shape nyo, sayang naman kung itapon. So gawin na lang nating pots. Madali lang, gagawin nating succulent arrangement na pot. O sige, umpisa na natin. So, yung mga materyales na kailangan natin are itong plastic container, lata, drill. Ito na yung ginamit ko kasi ito na yung meron. Kung gusto nyo naman butasan, kung wala kayong drill, pwede nyo butasan to with a hot nail. Tapos, ayun, i-poke nyo lang ng ilang beses. Tapos, pati ito, kuha lang kayo ng nail, i-hammer nyo lang, tapos, ayun na. And wag nyo rin itapon yung mga lids or covers ng containers kasi pwede natin gamitin strainer siya. Paint na kulay na gusto nyo. At saka lastly, mga halaman na gusto nyong itanim sa inyong pots. Tara, umpisa na natin. Nagawa natin. Ang dami ano. Na yung gaganda. Yan, ang ganda ng mga succulents natin ano. And tignan nyo naman, nakasave tayo ng pera. And plus, nag-recycle pa tayo. So, kung may mga ideas kayo, o kaya kung ginawa nyo to, i-share nyo naman dun sa comment box. I would love to hear from you. So, kung nagustuhan nyo man to, please like and subscribe. And please keep on watching. And I'll see you in my next video.